Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Malamig na araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Pagod na ako sa Ako panlalamig. si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Bago ka pa makatulog, itinuloy pa rin nina Jamaica at Jao Aguilar ang kanilang kasal Ano yan sila? noong Hulyo 22, 2025. Sila ang bagong kasal na sa kabila ng pagbaha. Sa makasaysayang Baraswain Church sa Malolos, Bulacan, itinuloy pa rin nila. Nagsimula umanong tumaas ang tubig noong gabi bago ang kasal. At kahit bumaba na ito kinabukasan, lubog pa rin sa baha ang paligid ng simbahan. Sa kuha ng video, kitang-kita na umapak na sa tubig ang mag-asawa para lang makasal. Ayon sa kanila, mas mahirap daw ang muling magplano pa ng kasal. Totoo naman. Minabuti nilang ituloy na ito anuman ang kondisyon ng panahon. Matagal na rin daw nila itong hinintay at blessing din daw mula kay Lord ang nasabing ulan. Totoo. Hindi rin naging balakid sa mga bisita ang baha. Lalo na't sanay na sila umano sa ganitong sitwasyon. Dahil nagmula sila sa Nabotas. Kaya naman pala. At dahil dito, naging mas unique umano ang kanilang kasal. Ikaw, kabisyo, itutuloy mo pa bang kasal nyo kahit pa may bagyo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jamaica at Jao, congratulations at Basic. Good luck. Basic. Morning call. Morning, Tits. Kabisyo, feel Feel good good morning! Adlaw Miyerkules, July 23, 2025, may buntag, wala pong coding ngayon. Oh, Marami wala. na rin nag-declare ng walang pasok. Kasama Yes. niyo na ngayon 7:31 ang sino ka nga? Certified Playboy Angkol Dagol! Mga angkol! Pauban na ito ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita! Tanya Chinita! With the certified Playboy Mang Kanor! Yeah. Ano yan? Ano yan? Ano ibig sabihin? Nag-release lang ako, mga guys. Good morning sa Ay, inyo. ikaw pala tagahigop ng baha. Congratulations! Bago kinasal. Actually, ninong ako dyan eh. Sabi ko, magpadala na lang ako kasi medyo pinaripin ko yung aking speedboat. Kaya hindi ako makapunta. Naulan, doon. repaint. Paano matuyo yung pintura? Na timing eh. Malay ko ba na magbagyo pala, may habagat at low pressure area. Kaya sa Ba't mga sila nagpakasal? bagong kinasal, bakit ka nakikialam? Matagal na nilang pinrepair yan. Congratulations! Hindi sila nagpapakasal. Saya na naman itong isa natitrigger. Nangingialam na naman ng bagong... Magsisisiyan sila. Tingnan mo, nandadamay na naman, guys. Pero congratulations. Ikaw ba? Hindi. Ikaw, tita, magpakasal ka kung may bagyo? Oo, Tutuloy mo para pa ba? tipid. Walang bisita. Kaya sa mga ano dyan, ikakasal, perfect timing pag June bride, July bride. Kaya Kasi sige, maraming hindi makakapunta. dahil ulan. Ulan eh. Padala na lang ako. Shinji cash na lang. Tapos yung ano mo, regalo. iga-garden wedding mo para talagang walang pupunta. Wow, nagpakasal ka pa. Napaka walang hiya talaga. Di ba?
Uy, ang lungkot naman yan kung ikaw ay may Depende okasyon tas kung walang introvert pupunta. katulad ko, masaya. Na gusto Huwag mo idamay kasi hindi naman sila introvert eh. Outrovert sila eh. Intro, outro. Extrovert. Pinalitan na. Pero congratulations. Sabi nga nila, blessing. Parang yung naganap lang na... Hindi magloloko yung lalaki. Oh, blessing talaga yan. Kung pre-boy ang lalaki. Tulad nung nangyaring mass wedding nung Sabado sa Obando na talagang inulan ng inulan pero natuloy pa rin. So, Bakit sila congratulations. nagpakasal sa Obando? Ba't ka ba nangingialam? Ha? Nag-aalala lang ako para sa heart nila, tapos matotrauma. Sabihin, ba't ako nagpakasal? Ba't ako nagpakasal? Hindi naman siya. Guys, may buzzer dito, guys. Pero congratulations, grabe. Ang pugi, ang pugi. Ng groom. Ng ninong. Ninong. Iba na yung mga type mo ngayon, Bakit si Ninong? Hindi ko type. Si Ninang? Hindi yung basher. Sabi ko nga kahit pa, naghanda pa rin sila kahit na may bagyo. Yung couple. Yung ninong at ninang. Yan. Ang bigay nila iskaparate. Bigay ni Ninong? Alam mo Ano yung iskaparate? Pala sagot Hindi niya ako alam. makarelate eh. Ano yung Cabinet, di ba yun yung basic na bigay? cabinet? Oo, pagkasal sa province, cabinet. Ganun ba yun? Sa amin iba yung ibibigay. Hindi naman Nang cabinet. ninong? Nang ninang. You may now kiss the bride. Lasing yung pastor. Pastor yan, pare. Parang lasing eh. Ninong yun. Si Ninong. Ninong. Okay. Kasi matagal na siya hindi nakakabembang eh. Si Ninong? Guys, saan kaya papunta? Uy, ano? Yung groom. Yung huwag ka mag-ani muna sila ng bride. Yung groom. Ni Ninong. Kinagat niya yung garter. Kinagat ng groom? Pastor. Uy! Nadamay si Tor. Ayaw, Tor. Tor, bata pa yan, Tor. Sinambot niya yung bouquet. Ano? Oo nga, no? Hinagis niya yung Ayan. bouquet. Hinanap niya. Hinagis niya yung Hinagis ng bouquet. bride? Hinagis si father. Kaya sinambot- Hinagis ng bride. Hinagis ng bride. Yung bouquet. Si Ninong. Sinambot siya. Yun. Sinambot ni Ninong. yung bouquet. Si father. Uy! Kinagat ng groom. Yung garter. Si Ninang. Kinagat ng groom. Nagsalansan na eh. Ng upuan. Yung kitering? Nagkitering? Gusto mo na minus 10 ka talaga sa langit. Sige ka ha, sige. Uy, salamat sa... Asal. Iced tea, sa iced tea. Salamat sa iced tea, Brad. Ng waiter. Ni Nino. Naglagay. Sumayo sila ng ng tatay niya. First Yung dance. bride? Ni father. Oh, guys, tuloy na. Ito na si May. Ganda ng wedding gown. Yung bride. Ay, gusto mo may... Jun, Jun, ikaw na, Jun. Hi, Jun. Alas 7:37 na. Padayon gyapon ta maski ulan at may bagyo, may baha. 90.7 Love Radio. The monkey in the bar and you in the cool. Kailangan pa ba Metro's number one. Metro's number